Hey guys! Welcome back to my channel, Sharizz TV. For today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng diamond painting. Alright, familiar ba kayo sa diamond painting? No, ano ang diamond painting? Isa siyang form of art na ginagawang palamati sa ating bahay, sa ating mga walls. No, para siyang cross stitch. Kung alam niyo ang cross stitch, I think may idea na kayo kung ano ang diamond painting. So, tuturuan ko kayo, no? Dahil baka meron dyang may mga mahihilig sa mga ganito, no? Na mahilig pagandahin yung bahay nila sa pamamagitan ng mga wall arts, no? Highly recommended ko ito para sa inyo. At another reason is pwede din kasi siyang gawing negosyo. Kasi may mga taong ayaw magpagod kasi nakakapagod din siya gawin. So, kung gusto mong pagkakakitaan to, pwedeng-pwede. So, unang-una, anong kailangan natin? Siyempre, yung una is yung pattern. No? Pipili ka lang ng design sa shop. Tapos, sa gusto mong shop, no? So, ito yung pattern. So, ito yung pattern ko. Ito yung gagawin ko ngayon. No? Okay. Ayan. So, itong, pattern na to, pinili ko to kasi, ibibigay ko to sa auntie ko. At I think mahilig siya sa sa horse. Yung may paniniwala siya na yung art ng mga horses. So like this na umiinom sa tubig is swerte. Kaya ito yung surprise ko sa kanya. Gagawan ko siya ng diamond painting para gawin yung decorations sa bahay nila. Okay, next na kailangan natin ay ito yung beads, no? Ayan, iba't ibang kulay ng beads. So, ito yung pandikit, no? Ididikit natin ito sa pattern, no? Didikit natin dito yung mga beads, yung maliliit na beads nito. Para hindi pa to final, pattern lang to. Didikitan pa to ng beads. At mas gaganda pa to pag nadikitan na natin ng beads, no? Ito yung tinatawag na diamond beads. Next is kakailanganin natin ay okay. Next, itong drill pin, no? Drilling pen. Ginagamit to para sa beads, no? Para ito yung ginagawang pandikit, no? Pandikit ng beads. Tapos ito yung clay glue, no? Clay glue, no? So ganito siya. Ayan, dinidikit siya sa drill pen para didikit din yung beads dito para madaling ilagay sa pattern, no? At saka, bago ko makalimutan, ito, meron siyang mga letters, no? Meron siyang yan. May corresponding letters din yan sa beads, no? Corresponding kulay. Yan yung magiging basihan natin, no? Easy lang naman yung niya, example, like ganito. Number 1, yung number 1 is, yan, letter H. May corresponding, siya, number din siya dito sa beads. No? So, kung ano yung nakalagay dito, na number, yan yung ididikit mo sa corresponding beads niya.
is ito. Ito yung tray. Yung beads tray. Dito ilalagay yung mga beads. No? Dito mo yan ilalagay bago mo gawin yung gawin yung art mo. Okay. Next item is ito. Kakailanganin mo din ito. Ito. Ito yung lalagyan ng mga unused beads or yan, organizer ng mga beads. No? Hindi pwedeng paghalo-haluin mo yung mga iba't ibang kulay ng beads. No? Kailangan isang kulay lang sa isang compartment. Ayan, nilalagyan ko yan ng beads. Pati yung number, ginupit ko, nilagay ko dyan para hindi ako malito. And next thing is eto, yun. Lalagyan, syempre, dito mo i-organize yung organizer to. Dito mo ilalagay yung mga gamit mo. Yun. Ito, lalagyan mo ng gamit. Para hindi magkakalat. Then, next is, sana ba yun? Ito yung, roller, no? Pag natapos ka na, no, nadikit mo na lahat yung beads, ang ginagawa mo is, i-roll mo to para mas lalong, like, ganyan, para mas lalong dumikit yung mga beads, kasi glue. Kasi yung pattern na to is glued na to, no? May glue na siya. Tapos dito didikit yung yung beads. May glue na yan. And next is ito. Ito yung para maging straight yung pagkakalagay mo sa beads, no? Pang to, straightener. Okay? So, ginagawa ko to kasi ginawa kong negosyo, no? Sa panahon ngayon, pandemic, no? Kailangan natin ng extra income kahit may trabaho tayo, no? Marami na ding nag-order sa akin. Okay. Alright, so sisimulan na natin. Tuturuan ko na kayo. Okay. So, una natin gawin, kuha mo na ako. Kita niyo. Kuha mo na ako ng gulpi. Okay. So, tuturuan ko kayo kung paano ito gawin. Okay, yung technique ko, inuuna ko yung, yung gilid at tas yung may mararaming kulay. So, in this case, yung may maraming kulay is yung letter I. So, unahin natin yung letter I kasi nasa gilid din siya. Okay. So, anong number yung letter I? So, ayan. Number 19 siya. So, hanapin natin dito sa beads yung number 19. Yung number 19. So, ayan. So, yung number 19 is yung white. Parang dirty white. Ito. Tingnan natin. Tapos, buksan natin. Okay. Ayan, ilalagay natin dyan. Lagyan natin ng konti yung tray. Okay. Tapos, kunin natin yung jewel pin. At
lagyan natin ng clay glue. Ayan. Then, ididikit na natin. Ididikit na natin siya. Ito, camera, focus. Okay, kuha ka ng beads, tapos, lagay mo lang dyan. Ayan. Maglagay tayo ng lagay natin yun sa gilid. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lagay muna tayo ng 10. Isang row. Ayan. Tapos, another column na naman dito. 10 muna natin. Ayan. Didikit mo siya ng maayos. Ayan. So, tingnan nyo, diba, dumikit siya. So, ayan, oh. Kumuha ka ng isang beads, tapos, idikit mo. Ayan. So, ayan, nasimulan na natin yung ating diamond painting. Ayan. May nasimula na tayo. Update ko kayo, no? Gagawin ko to. Update ko kayo pag mga lahati tayo. 2,000 years later. Po yung progress natin sa ating diamond painting drill. So, camera please, focus. So, ayan, as you can see, medyo nalahati na tayo. At binaliktad ko para hindi ako mahirapan kasi dito ako sa part na to. Yung letter S yung nilagay ko. So, marami siya dito. Dito in-apply. So, yeah. So, update ko na lang kayo sa next progress or kung matapos na natin ito. So, dito na lang muna. Let's get into it and then we'll get into the bed. Ayan guys, malapit na natin matapos ang ating ginawang diamond drill painting. So, excited na ako sa kalalabasan nito. Medyo natagal-tagalan tayo sa paggawa nito kasi ang daming intermission numbers. Busy tayo nowadays. Kaya, stop ako ng trabaho nito. Pero, today, determined na ako na tapusin ito. So, konti na lang. Yan. Yan na lang. Tapos, sa bandang dito, yan. Dito.
plan on. So, no matter if it's winter or summer, I get hot. malapit nyo na makita ang kalalabasan nito. After sleeping in them. So, that is my other favorite thing. dito na lang muna at To order, I'll pop up. I'll start like i-update ko kayo pag natapos na natin to. So guys, we have finished our homework and now here it is. And our next step or the last step is to bring this to the glass supply to be final. Thousand years later. So, ayun guys, kagagaling lang natin sa glass supply at nakuha na natin ang ating pinagawa doon na diamond painting. And, I will show you the final result. So, see? Okay, so this is the final result sa ginawa natin. At kita nyo naman, na ang ganda-ganda ng kinalalabasan niya. Framed na siya. Ayan. So, ready na siya na ilagay natin sa ating mga walls. At ready na ito i-deliver sa kanyang bagong owner. And so, sa mga interested dyan, no, na gumawa ng ganito, so, order na kayo sa Shopee. Makikita nyo doon may mga designs doon. Try nyo lang diamond painting. And you start doing your own, DIY diamond painting. So, that's all guys for our vlog for today about diamond painting. If you are new to my channel, please subscribe, hit the notification bell, and like my video. And once again, this is me, Sharizz TV, saying, dream, create, achieve. Bye-bye. Being sad can be addicting, even when it's awful. Still easier than committing to face you might be missing and do the harder work of fixing all of the broken pieces out of place. Oh, nothing's easy, but you gotta believe me, you'll never truly be alone. It's okay to ask for help, don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out, talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out. There's nothing to fear. Oh, I know you'll find someone who hears you. Oh, I know you'll find someone who helps you through the day. It'll soon be clear when you find someone who hears you.